guys, magluto tayo ng adobo, pork adobo, at saka chicken adobo. Ito po yung ingredients natin, yung ating garlic. Damihan natin ng ng garlic para mas masarap manay. Yung garlic at saka dito sa ating baboy. Lagyan na natin ng soy sauce. Ito naman yung ating suka. Ihalo natin ang ganito.
kumukulo na yung ating chicken, ihahalo niyo lang siyang para mag-mix siya sa sauce. Yung sabaw natin. Tandaan niyo po, hindi ako maglalagay ng galing kasi yung katas ng manok at yung buyo at suka siya ang naluto sa ating manok. So, takpan naman natin ulit. Pwede na po hinaan yung apoy niyo. Sa pag magluto kayo, hindi nyo masyadong lakyan yung iba. Kasi maliban na madali siyang magluto. Mas madali siya magkaroon ng lasa yung baboy dahil hindi siya masyadong manintay. Malaki. Ito, kumukulo na siya. Nakita niyo naman, maluluto na siya. So, hintay lang natin talaga siyang maluluto ng gusto. According to, para mas masarap ang luto, hayaan niyo siyang, pagka makahalo na, hayaan niyo na siyang maluto. Walang sabaw yan na nilagay, walang tubig, pero nagsasabaw. Kasi na po yung ating manok, nag-ano siya, nagkakatas, so nagkakaroon siya ng sarili niyang sabaw. So, hayaan na natin itong maluto hanggang nalalaman naman maluto to guys, dahil magmamantika na siya, nawala na siyang ganitong sabaw. I like magmamantika na siya. So, stand by and wait for until another 10 minutes.